360度カメラっていうのがあるじゃん。ここ。Ito yung pinakamataas. So, naakyat ko din siya. Goal. Follow nyo ako guys. Follow for more videos. Like nyo na rin. Uy, may mga ahas din na nandito. Ayan, may parang maliit na lake dito. Ito yung pinakababa ng bundok. Ganda no? Ito na yung pinaka start point no. Ayan yung pinaka mapa nya oh. Tara tingnan natin. Ito yung itsura pag nandun ka na sa pinakataas. Ito yung mga gusto kong puntahan eh. Kung kaya ng oras natin, puntahan natin yan mga guys. Ayan oh. Yan yung view sa taas. Yan. Ito yung pinaka map nya. Okay, tingnan natin kung hanggang saan yung kaya natin. Ang kulit to. Yan oh. Hindi ko mabasa ano nakalagay. Sarap sa pakiramdam dito oh. Pasok lang ako ng pasok, di ko naman alam to eh. Pag mawala tayo, may daan naman yan. Basta may daan, palusot yan. 10:07. Kasi Golden Week ngayon. Umpisa na ng Golden Week. Yung mga walang pasok at syempre yung mga malalapit dito, madalas talaga sila nag-hike dito. Oh, diba? Ang ganda oh. Wow. Yun si tatay, pauwi na si tatay oh. Ay, pakyat pa lang ng alas 10, dapat maaga. Okay naman pag tanghali, kitang kita yung sa taas, diba? Konnichiwa. Yan, solo flight tayo mga bossing. Ito, ba't may ganyan? Hindi ko alam ano yung sabihin yan. Tingnan muna tayo saglit guys. Yan yung mga kahoy nila dito guys oh. Tutuwid no? Yun no? Uy, ganda ng mga kahoy dito. Parang yung nasa Avatar. Yan no? Ganda no? Laki ng puno na to. Ilang taon na kaya yung puno na yan? Tingnan natin ano ba yung dulo nito. Ano oras na? 10:52. Aga pa. Kahit buong araw tayo ngayon dito. Ano tayo gawa? Pahinga naman natin. Bibihira tayo makagara sa ganito. Uy, may mga ahas din na nandito. Yan yung mga nandito na ahas. Konnichiwa. Lahat ng pakyat dito puntahan natin. Hindi gumagana yung Google ko. Wala nang may signal pero hindi naman nakaka search or nakaka-send. May mga ano dito? Maglagay ka ng barya. Mamaya lagay tayo dyan. Mga nuno sa punso. Bantay ng kalikasan. Good job.
Yan, marami din tayo nakakasalubong dito. Woo! Hee! Konnichiwa. Konnichiwa. Yan. Kahit sila. Wow. Yan, baba na tayo guys. Kasi yung top view doon, maraming kahoy, hindi ko kita yung baba. Hanapin natin yung top view na malinis, na makita talaga yung pinakababa niya. Yan, pahirapan na naman sa pagbaba talaga dito. Dapat talaga yung sapatos mo dito makapit eh. Pag hindi makapit yung sapatos mo, nako, gulong ka talaga dito. Yan eh. Sobrang tarik niyan, pababa. Okay, tayo dun sa kabilang trail naman. Ano meron dun sa kabila? Ayun, hanapin natin yung top view dito. Buti na lang napagtanong-tanong ako dun kay nanay. Gamit yung doko-doko. Doko desu ka? Kure-kure. Ganon-ganon lang na birada ba. Di tinuro sa akin. Diyan, pumunta ka dyan. Pagdating mo dun, straight ka, kaliwa, kanan. Pagdating mo sa kanan, kaliwa ulit. Ayun, parating mo na yan. Konnichiwa. Yan. Yan, ang ganda din dito guys, oh. Yan, oh. Ito yung isa sa nandun sa mapa. Yan. Ito yung height nya, 170.7 meter ang height nito. Yan yung kitang kita yun sa baba, oh. Oh, yan, ang ganda, di ba? Yan guys, pahinga muna tayo saglit. Kain muna tayo. Ayan, bumili lang ako karagi kanina sa 7-Eleven. As tinapay bago ako umakyat dito. Ayan, kain tayo, tapos habang ganyan yung view, sarap sa pakiramdam, men. Ayun, oh. Ito. Hindi yan. Yun, no? Ganda, diba? Yan. Yung tipong bubuyog lang at mga huni ng ibon maririnig mo sa paligid mo habang kumakain ka. Yan, kain muna tayo. Diba sarap sa pakiramdam habang kumakain ka, tas ganyan yung tanawin sa harap mo. Sarap. Yan guys, tapos na tayo kumain. Let's go sa ibang trail naman. Tala natin yung isa, ay dalawa na, yung sa may bato-bato kanina napuntahan ko na eh. Dito lang tayo dumaan sa mga main trail, wag lang tayo dun sa pasikot-sikot muna. Gusto ko lang puntahan yung mga nasa mapa na 4 na pinaka-recommended nila. Yan, dito naman tayo. Ito yung mga daan dito. Maganda ngayon kasi
spring season maganda yung mga puno, kulay green yung dahon. Siguro pag winter sobrang lamig din dito, malamig nga ngayon na spring eh. Yan oh, sarap sa pakiramdam. Baliwala yung pagod. Yung tipong mga ibon lang yung naririnig mo habang naglalakad. Oh, ito alam ko daanan din to eh. Gagawin natin dyan. Hindi na. Ito na tayo. Yung malalaking daan lang yung ano, yung baybay natin. Ano kaya ibig sabihin niyang may mga tali na puno? Hello ibon. Ganito pala experience na maglakad-lakad pa sa bundok. Yung tipong lakad lang. Oh. Diba? Kaka-refresh din kaysa dun tayo sa apato natin magngok-ngok, diba? Puro cellphone ka lang. Yung dati sa papanood ko lang to sa palabas. Ito yung sa mga Shaolin or yung mga samurai movies. Mga daanan nila. Kayang-kaya daanan ng motor, no? Sa Pinas nga nung kolektor ako ng ano, Swertres dati, ganito mga daan ang dinadaanan namin eh. Tapos gamit ko ano, XRM na motor. Oh, yan. Kayang-kaya daanan ng motor. Pero bawal yata. Ano pa silbi ng hiking mo kung magmumotor ka lang, di ba? Konektado na daw to siya sa kabilang probinsya nito kasi yun yung Aichi Ken. Yan o, ito sila galing. Konnichiwa. Yan, ito sila galing. Hindi ko pa napasok dito kanina eh. Dito tayo. Ano meron dito? Huy. Yan oh. Pampang na guys oh. Oras na. 12:27. Hindi ko mabasa eh. Basahin nyo na lang ano yan. Ibig sabihin yan. Parang ano siya eh. Yung ano tawag doon, nasa dulo ng dila ko, kabute. Ano ba yung kabute sa ano, sa English? Basta yun na yun. Natin kung ano mayroon dito. Ayan, 324 meter yung taas niya. Ganda ng view dito. Ayan no. O diba ang ganda? Yung next na bundok dito ang layo na 2 hours galing dito. Kaya pass naman na tayo doon. Balik na tayo pababa na bundok na to. Sobrang tarik kaya balik na tayo. Dito tayo ng mga 10 tapos ngayon magtuto na, so tama na yon, solid na guys. Okay, let's go, baba na tayo. Sobrang tarik na ito dito eh. Ang tarik na ito guys oh. Laki ng bato. Yan, laki ng bato. Okay, thank you for watching. Follow nyo ako guys. Follow for more videos. Like nyo na rin kung gusto nyo mag-akyat-akyat ng bundok. Okay, uwi na tayo. Mukhang madilim na.
Alas 2 pa lang. Kasi galing dito 30 minutes ko pa to bababain. Yung Suyama kanina, yung saan ako kumain, napuntahan ko na. Ito Kamisiyama ba to? Ito yung pinakamataas, so naakyat ko din siya. Goal. Akyat ko yung 324 meters na bundok. Yung kanina 170 lang yan, di ba? Ito yung pinakamataas. Naakyat natin. Ito lang yung dinala kong mga tinapay, tapos chichirya, drinks. Sulit yung pagod. At least nakapag-refresh tayo, di ba? Sa araw-araw na trabaho. Kagala man lang tayo ng ganito. Ayan, kahit hapon na, marami pa rin mga Japanese ang umaakyat. Ayan, pag nakasalubong natin sila, babatiin mo lang, konnichiwa, hello, how are you today? I'm fine. Ayan, malapit-lapit na yata to sa katotohanan dito, guys. Ito kaliwat kanan naman na daan. Saan tayo? Kanan naman tayo. Dito tayo galing kanina, dito tayo sa kanan. すごいねこれ。みんな YouTube を見ますか？見るよ。山の YouTube。ああ、そう。360度カメラっていうのがあるじゃん。ここ。あれ、知ってる？はい、あれは高いです。高い。あれ高いの？はい、高いです。これGoPro？GoPro。だけセカンドストリート？これいくら？3万ぐらい。あ、3万なの？安いね。はい。GoPro。だけどみんなこういった GoPro で山を撮ってるよ。行ったらね、はい、これを今度はあっちに置いてずーっと後ろ姿。カメラありますか？カメラありますか？GoPro？ ない。はい。スマホだけ。スマホだ。Okay guys, pababa na tayo. Lapit na tayo sa entrance. Okay guys, uwi na tayo. Binigyan ako ng mapa nung Japanese na nakausap ko. Yan, sabi niya magdala ka kung hindi malagyan ng app yung cellphone mo, kasi yung cellphone ko galing Pinas, yung hirap lagyan ng app ng map dito. Yan, sabi niya may may mapa naman na manual dun sa baba. Kumuha ka para pagbalik mo dito alam mo hindi ka mawawala. Yan, usap ko lang siya. Yun, nakababa na tayo, galing tayo dun sa pinakamataas na bundok na yan. Thank you for watching, bye bye. Uwi na tayo. Yan, lalakad na naman ako papuntang Eken. Ito ng 30 minutes papunta ng train station. Okay, bye bye.